Hi beauties! Welcome back to my YouTube channel. For this video, I'll be showing you how to refashion old clothes to puff sleeve crop top. Without a further ado, let's get started. As we started, let's remove the sleeves in the collar. So I already removed it. So the next step is to remove all the buttons. Next is i-cut natin yung area naka-double na button area. So i-cut natin siya para yung matira gagamitin natin. And then the next step is to baliktarin natin, and then itatahi natin siya, i-combine natin. Yan, i-double natin, at take note, lagyan natin siya ng at least 1 inch na wide kasi lalagyan natin siya ng string. So ayan. Ang next na natin is ika-cut natin siya at least 1 inch or half of the bottom line. So ika-cut natin siya. Pag na-cut na natin, itabi muna natin kasi magagamit natin yan para sa ating string. And pagkatapos, tatahiin natin siya, itong dalawang sides na to dyan, sa gitna, ayan, dyan, at dito. So, let's start. So, natahi natin. So, ayan, yung tahi, medyo hindi siya halata kasi nga ginamit ko yung technique na isang thread lang, hindi ko dinoble yung thread. Pagkatapos ay gupitin na natin. Ayan. So, the next is ifo-fold natin siya at susukatin natin, at saka kukuha tayo ng pattern ng ating size. So, ayan. Yan yung ginamit ko kasi yun yung size ko. Medyo maliit kasi maliit naman ako. After nating lagyan ng pattern or mag-draw ng pattern, make sure na nakalaan tayo ng at least 1 inch na allowance. Next naman ay gagawa tayo ng pattern para sa ating likod or for our back piece. Okay, next magagawa naman tayo ng string, yung pinagkatan natin dun sa bottom area. So gagawin natin siyang string para dun sa gitna na tinahin natin. Para baliktarin is gagamitin natin yung safety pin. So, ayan. So, after sewing, ilalagay na natin yung string dun sa ginawa nating ruch. Dun ipapasok natin yung malaking hem dito sa gitna. Para i-secure ang ating string, lalagyan natin siya ng hem. Magtatahi tayo. Gumawa ng hem na hindi obvious, magka-cut tayo ng mga perasong hindi nagagamit na fabric at itatahiin natin para magsilbing hem at hindi siya maging obvious. Ayan, babaliktarin natin yung tinahi nating hem. Ganyan yung magiging resulta. So, ayan. It's almost done. Ayan.
naman sa back piece, lalagyan na natin ng hem. Para maging hindi obvious yung pagtatahi natin gamit ang kamay, ang technique dyan is hindi natin i-double yung thread, bali single na natin siya para maging hindi halata. Ngayon naman, i-combine na natin sila, tatahiin. Malapit na siyang matapos. Makikita na rin natin kung gaano siya kaganda. Ito na yung old sleeve na kinat natin. Ang gagawin natin is kumuha tayo ng other piece. Ito yung collar. So, natin siya, bali i-extend or bali natin siyang dudugtungan para maging mas puffy ang ating sleeve. So, gagamitin natin yung collar. Gupitin natin sa gitna. Pagkatapos ay yung collar na ginupit natin, yan, ilalagay na natin at tatahiin yan. Ngayon, nalagyan ko na siya ng ruffles or shirt. So, para maging puffy ang ating sleeve. Kakabit na rin natin yan. Ito na yung ating top. It's almost done. So, nakabit na natin. So, ayan, sinukat ko siya para malaman ko kung ilang garter yung gagamitin ko. So, ngayon, lalagyan na natin siya ng elastic or garter para mas fit siya tingnan at mas maganda siya tingnan. Sobrang simple lang po talaga to at kailangan lang talaga ng tiyaga at kailangan lang talaga ng pasensya. Sana nagustuhan nyo itong video na to, thumbs up kung nagustuhan nyo, thumbs down kung hindi nyo nagustuhan, at please don't forget to subscribe and click the notification bell below para maging updated ka sa ating videos.